Good morning. Happy Sunday, guys! Si Dan, tapos na maligo. Siya na talaga. Maliligo na sana ako. Tapos sabi niya, natapos ko na i-prepare yung coffee mo. So sabi ko, sige, hindi na muna ako maliligo. Inumin ko muna yung coffee. Kasi kapag naligo ako, pagkatapos ko maligo yung coffee, wala na. Ano na, malamig na. And what's your breakfast, my love? What do you have in there? Cheese, egg, and spinach. Nice. And coffee? Hello, bakit hindi na tayo nagti-tea? Why are we not drinking tea? I like coffee on the weekends. Okay. That's fine. Bukas na ulit yung Timmy natin. Yammers? Alam nyo ba yung Timmy Skinny? Di ba sabi ko, inaano ko, tinitipid ko kasi paubos na. Tapos hinihintay ko pa yung next package ko. Nandun lang pala sa cabinet. Hindi ko nakita. Mayroon pala kaming isang buo pa talaga na marami pa. Do we still have another colon tea? I don't know. No? So we have more Timmy now. Timmy Skinny than colon tea. Yeah, medyo nagkaano-ano na yung ano namin. Pero okay lang yan. Mag-grocery shopping daw kami. Pero mamaya na. Oh, that will be close. Oh. Yeah, bukas ko na lang yung kukunin. Package yan, I think, from Lola Gando. Feeling ko. Did you just finish this when you told me about it? Okay, so it's gonna be a bit hot. Ang ganda ng rug. Nung paglabas ko dito, na-shock ako ng konti kasi iba yung itsura. Nakalimutan ko, ay, pumili pala tayo ng rug. Nagka-come up lang kami ng list, guys, kasi mag-grocery shopping kami. Si Dan aalis mamaya. Ano siya, footy. Hindi ako sasama kasi boys night. Steak and pork, chicken breast. So, yung gusto niyang lunch is yung chicken wraps. Yung may curry powder. Fries. Yeah. Garlic, ginger, croissant. What do I need? Tingnan niyo yung fridge na. Walang laman. Meron tayo dito mga veggies. You know what? I don't think we need this. Alright. I'm just thinking, meron akong tuna. Gusto kong gawin yung paksiw. The one that Lyra did with the salmon. It's kind of like vinegary but sweet. It's really good. Have you tried that? No. Is that enough? Bring the dice on. No, that's good enough. That's it. Just keep some in the car. We're taking your car. Oh, the small car? Yeah, I'm gonna keep these bags in the car then. So we don't forget a bag. We are using the small car kasi ito yung nasa labas. Shopping tayo, guys. Kunti lang yung nasa lista namin. Kung ano lang yung naisip ko. Kasi ngayon lang talaga namin naisip yung sa lista. Hindi ko kasi alam, mag-grocery shopping pala kami. Tapos aalis na yan si Dan, maya-maya. Feeling ko susunduin siya, I'm not sure. I think susunduin siya ng ng friend niya. Or ihahatid ko ata siya. Hindi ko talaga alam ang mga pangyayari sa buhay. Hindi niya kasi sure kung ano ang mangyayari. All good? Yep. Oh, I should connect my phone next time as well. Yep. Okay. Ready? Chuck a day. Chuck a day? So Yeah. I wanna leave here around 2 o'clock to go to the footy. So what's the plan? Am I dropping you off? Or Yes. are you... Okay, cool. Croissant. 18th? Okay, that's alright. Thank you very much. I'll last till Thursday. Yep. We don't need potatoes. We have potatoes. Ang konti lang nung nasa lista namin. Malapit na kami matapos. Bili ako chicken wings. Wala siya sa lista pero naisip ko siguro magpa-parmesan chicken ako. And chicken breast para sa lunch ni Dan.
balik ako sa car kasi nakalimutan namin yung bag. Dala-dala kami ng mga bag, nakalimutan namin. Baka makabili na naman kami ng plastic. Kunin natin yung bag, guys. Tama na to isa. There you go, babe. So, what I'll meet you on. Steak. I want the scotch. This one? Scotch liver? Wait. Yep. Scotch. This one's alright. For me. How about you? Do you want a ribeye? That looks good. I might go T-bone. T-bone? Sige. Oh, I'm sorry? Yeah. And you're having mashed potato with that? Yeah. Yeah? Okay. Or Sige. mashed or corn. Bili tayo pork belly You dito. just cut it up and put it in freezer bags. Yeah. Cut it up when you get home. And then yes. Put it in freezer bags. Yeah. Freezer. Wait. How many? That's $15 per kilo. And this one? Is 18. $18 per kilo. Okay. Nakasale kasi siya. Okay. Just one? For now? Yeah, one shot. That's pretty- Yeah, shoestring. Thank you very much. Tapos na kami. Ito lang. Yan lang. Yes. Lagi itong naka-half price yung brief. Sige babe, get two. That color is good. Thank you. Ito din. We don't need that. We still have some. What else do we need from here? Wala na. Yan lang. Okay. Doon tayo sa... May titingnan ako. Living my dream. Nandito kami sa Kmart, guys. Tapos na kami sa Kohl's. Meron kaming hinahanap yung mga sampayan, yung may clip. Kasi para sa mga undies ba. Hindi na naman namin kailangan kasi yung sa binili namin kahapon, meron siya nung ano sa side, yung parang extension. Doon ko nilalagay yung mga undies. Pero gusto lang i-check ni Dan. Ah, they have this. But just pegs. Gusto namin yung parang ganun siya ba. Tapos may mga pegs. Parang yung sa ano. Yung meron na kami nun eh. Ah! Danny! Nandito ay. A small one. Gusto ko kasi puti. Dito oh. It's blue. Sa ano kasi IKEA, meron sana sila. Kaya lang iba-iba kulay. Gusto ko plain color white lang. You don't like it? It's too small as well, babe. Yeah. $8 for the duster. So we got a good deal. Yeah, kasi yung nabili namin sa Dyson $3, $80 lang. Let's see what that's fine. Wool. Oh. Sige, try. Tiraan dyan sa buang ay. Digara na kita. Matagal na ako hindi nakapunta ng Kmart. Uy, babe, let's check their clearance section. Naka-ano ako, guys, naka-shopping ban ako para sa sarili ko. Mga gamit sa bahay, okay lang. Kasi hindi naman natin iiwasan. Bibili talaga tayo ng mga gamit sa bahay. At saka kapag para sa iba, okay lang din. Yung ako lang, sa sarili ko. Yung naka-shopping ban ako. Kasi may Melbourne na naman tayo. Ang ganda ng mga bath mat nila. Ito maganda to, oh. Do you like this color? Ayaw niya to. Sa banyo ba? Meron namang gray. They have the gray one. Na may patasol-tasol. Tapos okay lang yung size niya. Hindi ganun kalaki. Tinitingnan nila. Let's go, babe. Nahiya ako doon ng very, very light, ah. Mura na lang, guys. Oh, naka-half price yung OXX na nail polish. Bilhan ko si ano, yung pinsan ko. Siya yung gumagawa ng nails ko, eh. Merong $1 na lang. Ano to?
Glitter. Okay, bilhan natin siya. Padala natin sa kanya. Okay. The glitter ones are only $1. The glitter ones are only $1. Oh, these ones, I don't know. Yeah, these are nice as well. Let's get those ones, they're $1, you know. Yeah. We are home! Hold tayo saglit. Rice. Ubus na kasi yung rice namin. Kunti lang to. Magkano? Less than $100 lang to. Hindi din kasi siya pang whole week talaga. Kasi nga, ngayon lang kami nag-start sa lista. Inisip ko, mamaya na lang natin bilhin. Kapag kailangan. Malapit lang naman yung shops. Anyway, we got steak. Dinner one night, magsi-steak kami. So, T-bone yung kay Dan. Scotch fillet yung sa akin. We got pork chop. Ito, pork belly. Yan. Para may pork belly ako. Minsan binibili yan ni Dan sa Asian shop eh. But, baka kailangan ko bukas or the next day. Wala pa siyang time magpunta ng Asian shop. Chicken wings, 1 kilo. Gusto ko ulit yung chicken parmesan. And then, chicken breast, para sa lunch ni Dan, kailangan na natin i-prepare ngayon yan. And then, fries. So, yun lang sa that bag. And then, wait, this other bag. 3 bags nga lang nagamit eh. 2 nito, kasi naka-half price siya. Yan yung nilalagay sa toilet. Tapos, pinipili ko talaga yung ganitong kulay kasi mas nakakaputi siya ng bowl, toilet bowl, kaysa dun sa yellow, parang nag-yellow siya. Hindi naman siya nag-yellow, pero parang sa isip ko lang, mas maganda yung ganyan sa mga toilet bowl guys, yung mga ganyang kulay. And then, I got 2 green tea and mint na tea. Ito yung gusto kong tea, green tea and mint, para sa gabi-gabi. Croissant. I got ginger. Gusto kong itry yung paksiw. Yung manamis-namis na maasim-asim na paksiw na recipe nila. Gusto ko yung itry. Papaturo ako kay Lyra. 2 cucumber para sa lunch ni Dan. Green beans. Magluluto ako ng green beans with pork belly. 1 time for lunch. Corn para sa side dish namin. Garlic, kasi naubusan na kami ng garlic. Konti na lang natira. Kasi nung nandito yung mga bisita, gustong-gusto ng mga bata yung fried rice. And garlic fried rice. So, lagi kong ginagamit yung garlic. And then, ito, para sa kwarto ko kasi na ubos na yung akin. So, that's that. Yun lang lahat from Kohl's. Now, from Kmart. Wala naman sa plano sana pumunta ng Kmart. Sabi ni Dan, may time pa tayo ng konti. Kasi hindi kami ganun katagal sa Kohl's, kaya kasi yun nga lang yung binili namin. Sa Kmart, binili ko to. Madalang lang kasi ako nakakakita ng ganitong size sa clearance. And this is only $2. Para sa isa sa mga boys. Meron sana marami nito, kaya lang same print. Ayoko naman na same print sila, so isa lang yung kinuha ko. Hindi ko alam kung susutin nila yan. Kung hindi naman nila susutin, bibigay naman nila yan. And cleaning erasers para sa mga wall namin kasi may mga scratch. $2 lang ata yung cleaning erasers. And I got a lot of nail polishes, guys. Yung pinsan ko, yan yung trabaho niya. Nag-aano ng nails, nagmamanicure, pedicure. And kapag umuwi ako, siya yung naglilinis ng kuko ko sa toes. Kasi yung kamay ko, hindi ako diba? Hindi na ako nagpapaganito, SNS na ako. So, I got this. Isa to sa mga favorite na brand ko talaga ng nail polish noon. Nung nag-ano pa ako. Ako pag gumagawa ng nails ko. Sinful Colors. So, ito naka $2 lang siya. Tapos, mahal kaya to. Yung iba nga doon naka-sale na same brand. Tagsi 6, tagna 9. So, hindi ko alam kung magkano talaga yung original price niya. But ito, $2 na lang. And then, I got a lot of this brand. OXX. Hindi ko sure kung maganda to. Pero sobrang mura lang niya kasi $1, $1.50 lang. So sabi ko, damihan natin para matry niya. Tapos kapag nagustuhan niya, and kapag nag-sale, bibili tayo ng marami, diba? Tapos padala natin sa kanya. So ang dami kong kinuha
Lahat ng naka-sale kinuha ko. So, may isa taga $1 lang, tapos may iba na taga $1.50. Yan. May mga glitter, may matte, tapos may mga shimmery. Yun lahat. Yun na lahat, guys. May nagtatanong pala kung may budget ba kami sa grocery. Wala naman kaming budget. Kung ano yung kailangan, bibilhin, pero hindi kami nagsiset na, dapat $100 lang, or dapat $200 lang yung kung ano lang yung kailangan namin. But, since kami lang naman dalawa ni Dan, we make sure talaga na kung ano nasa fridge, i-consume. Lalo na si Dan, as in, halos everyday siya nag-go through sa fridge namin. Tinitingnan kung ano yung expired, kasi mahilig talaga siya magtapon. Kapag pagkain talaga, tapos sinabi expired na, dinidispose niya talaga. That's why we make sure na we only buy what we need for that week. Kasi kapag na-expire na, tapos hindi nalagay sa freezer, dinidispose niya talaga. That's why, like, at the end of the week, laging empty yung fridge namin. Kasi hindi kami nag-overbuy. Kung ano lang talaga kailangan namin that week. Minsan nga, hindi pa namin nabibili lahat ng kailangan namin for the week. So, bumabalik kami. Ganyan kami kasi ayaw namin na sobrang daming laman ng fridge. Like, mas prefer ko na ganito na walang laman kaysa sa sobrang daming laman. Tapos, meron naman laman lagi yung freezer. Kasi nga, yung mga, alam mo yun, yung meat na palapit na mag-expire, ilalagay namin sa freezer para hindi siya masira ba. So, let's put these away. Kailangan ko pala itong i-cut into smaller pieces. Tapos ilagay ko siya sa freezer. Kasi hindi ko naman yung lulutuin the whole thing. I have been taken by the words that you say. The voice that carries them as so ito, hinuhugasan ko na siya. Tapos kinakat. Tapos sinastore ko siya sa freezer para next time kapag na-thaw mo na, hindi mo na kailangan hugasan kasi malinis siya. Guys, we are back in the car. Dito tayo sa malaki. Ihatid ko si Dan. Tapos mamaya susunduin ko din siya. Usually, sumasama talaga ako sa footy. Kaya lang ngayon, kasama niya kasi yung best friend niya at saka yung isa pa niyang friend na matagal na niyang hindi nakikita. Hindi man matagal. Siguro last nilang kita 2 months ago. Kung si Christian lang yung kasama niya, yung best friend niya, okay lang ako na magkasama kami. Kasi sanay na ako na si Christian yung kasama talaga namin lagi sa footy. Kaya lang meron kasi si Alex and ayoko namang makadisturbo sa kanila. Medyo matagal-tagal silang hindi nakita. Anong oras kaya yung footy? Alas 4 ata, tapos alas 2 na ngayon. Laging gusto niya maaga siya para di mahaba-haba yung time nila. My phone now, so it's easy Sure. Can you grab my cord please? Thank you. Oh, I need to get... So where are we going first? I'll show you. Okay, so drive to where? To your mom's or to Paul's? Drive towards Kathy's old house. Okay. Parang alam. Where's the... What? The closer... For the... Here. The garage door? Yep. Okay. What else? That's it. Are we all good? Yeah. Are you all good? Are you gonna be warm enough, drive? Yep, let's go. Maghiwalay na kami, guys. Tumatawag yung niya, yung best friend niya. Tapos sabi, nandito lang daw siya. Papunta pa kami sa footy, hindi pa kami nakarating. Sabi niya, dito lang ako sa road na to. Sabi niya, nandito din kami. So, mag-stop si Dan. Mag-jump, siya, dun sa car ng best friend niya. I hope we win today, Mala. We'll win. We'll win? Yeah, what do you do? Just go home? That's good. Yeah. Sure? How boring. It's not boring. I need to eat. Okay. Hindi pa ko kumakain. Here it is. It's You're here. good. Love you. Bye, bye. Take care. Bye. Love you. Bye. Mag-max tayo, no? Kasi hindi ko alam kung saan ako patungo. Si Dan, pauwi na daw siya, guys. Sabi niya, tumawag siya mga 10 minutes ago na
Si Dan yun? May tao! Hello? Oh, it's you! You're early. Oh, you said 30 minutes? It's around only 20 minutes. I lost. I know! I watched it. I watched the third and fourth quarter. Talo na naman kami. It was a bad loss as well. Check again. Talking about it. Lama lang. You okay? Yeah, man. Did you drink? Look at your hair. One beer. And a beanie on. Nakabini kasi siya. Nagpunta siya KFC. Siya na talagang nag-KFC. Tinawagan niya ako kung gusto ko. Sabi ko, ayoko ng fast food. So, nag-zinger siya. Burger. Zinger. Fries. Ayoko ng fries ng KFC kasi hindi siya shoestring. Ito lang yung request ko. Sabi ko, kung kukuha ka ng drink, Mountain Dew yung kunin mo para makishare na lang ako sa iyo. Kasi wala kaming soft drinks, diba? Kapag kami nag-grocery kami, tapos walang bisita, hindi talaga kami nagso-soft drinks. So, wala talagang laman na soft drinks yan. Kahit Are you drinking this tonight, though? Yeah. I had lunch late. So, I'm not really hungry yet. Okay. Yeah. But you can put it in the fridge. I'll drink it. Sige. Gagawin ko yung ni Dan. Lunch niya para bukas. He wants chicken cold roux. Yeah. Yeah, that's right. So, lulutuin ko lang yung chicken niya. Will you have this for the whole week or you still have 2 salmons? So, 3 days of this? Dalawa yung binili niyang chicken breast. So, lutuin ko lang ito ngayon para bukas, irarap ko na lang siya, hindi na ako magluluto. How many 3 rolls per lunch? So, hugasan ko lang siya, tapos ikakat, tapos titimplahan natin siya kasi gusto niya yung chicken na may curry powder. Okay guys, ayan. Lagyan na natin yung lalagyan ng curry powder, salt, and pepper. Curry powder. Ito lang yung gamit namin. Keen's Traditional Curry. Ayan. Can you do that? Yeah, how much? I'll tell you. Going. So that's pepper, guys. That's alright. Thank you. And so, oh, good. Thank you. And then mix mo lang siya. Tapos ito na. Ay! I'll try and air fry this. Oh, yeah? Yeah. Do you want me to try it? Or? Yeah, why not? Yeah. It's fine. Diba? Mas healthy. No oil. Lalagdagan ko to ng curry powder. Gusto ni Dan curry powder tapos eggs. So lalagyan natin ng chicken with curry powder, tapos egg, tapos cucumber. Is that right? Eggs, this, and then cucumber and spinach. Yeah? You alright with that? Just like, well, yeah, that sounds good. Yeah. So, you're not making it today, you're make it tomorrow? Yeah, I'm gonna wrap it tomorrow, but I'm gonna cook the chicken tonight. Yeah. I-air fry natin siya, guys. First time ko siyang i-air fry. Try natin. Wait, try ko muna ng konti lang muna. Kasi hindi ko pa ito na-try na i-air fry eh. Konti lang muna. Hindi kasi siya masyadong fatty. So, I'm not sure how it will go. Try na muna natin yan. Chicken. In fairness sa ating air fryer, hindi siya as in sobrang dry kahit na walang oil. So, nilagay ko na dun lahat. And, ang galing niya. Hindi na kailangan natin mag-oil. Yan. Patry kaya natin kay Dan. Babe, can you try this, please? Hot. Is it good?
Good flavor? Okay. You don't want me to add anything? Oh, good. Thank you very much. Ayan, ang dali lang. Air fry lang. Oh, mayo. Yeah. Ito. 2 egg para bukas yan. Tapos, lalagyan din ng mayo bukas. Buti na lang sinabi niya kasi nakalimutan ko lalagyan pala ng mayo. Medyo lightheaded ako, nakakaloka. Yun lang. Okay na. After yan maluto, lagay natin dyan na ano ko na din, na cut up ko na din yung what do you call this? Cucumber. So, ready na yan para bukas. Ilabas na natin yung cold roll wrapper. Rice paper. Ayan. Ay, naku. Nakapag skincare na ako, guys. Naglagay ako nito. Na-feature ko to sa isa sa mga skincare video ko. Yung nag-haul lang naman ako ng skincare. Malapit na siya maubos. Siguro natira 4 pieces na lang. Lagi ko siyang... Nakalimutan ko kasi siya minsan. Pero kahapon nagsuot ako ng isa. Tapos ngayon din nagsuot ako. Anyway, yun na yung vlog. Si Dan busy siya kakasagot. Nagpa-Q&A siya dun sa bagong vlog ko. Ngayong gabi. I-leave ko yung vlog na yun dito kung gusto niyo ma-check yung pa-Q&A niya dun sa comment section. Busy siya sa pa-Q&A. Anyway, yun na yung vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys. Hopefully bukas. Good night, guys. Be good. Bye. Mwah.